Kahit mapanganib, nagtungo si Mayor Madel Alfelor sa Sanitary Landfill Facility sa Barangay Perpetual Health, Iriga City, Huwebes ng hapon, nang malamang hinaharas umano ng Sagip Kalikasan Task Force ng Kapitolyo ng Camarines Sur ang ilang empleyado ng lungsod na narito. Duty noon ang gwardyang si Marvin nang bigla na lamang umanong humarurot papasok sa pasilidad ang 6 na lalaking nakamotorsiklo at itim na SUV na may 4 na sakay. Ito pong mga anom na nakamotor po, mabilison pong naglaog igdi. Mayo man lamang pong pigpaano sa kuya na papel na anong purpose nindo, malaw tano tala yaon kamo igdi sa laog. Tapos po, yaw na po si Raduman sa gitna, nagpipicture na, nagbi-video na. Tapos po, pag ano po kadto, agko po inabot na black na Innova. May igwa pong laog na 3 katao, pang-4 po sa driver. Diyan po, diretso po duman. Pigsita ko po siya igde. Nasabi ko, alat po, ano po kamo igde. Dire-diretso lang po siya, palaog. Ngunyan po, yaw na po hindi sinda duman sa laog. Igwa pong nagbabang 3 katao na Dracula. Tapos po, pagkababa po ka ito, pinabirik po niya ito. So, Innovang black, ipinak niya po igde. Pinag-abatan po ining gate. Tapos po, igwang yung pinag-apudan sa cellphone po. So, 4 pong kataong mga kaibanan po nila. Ito po ang nagbanta igdi. Tapos dahil po ako pinapahali igdi sa napistuhan ko. Tapos pig-apot ko sa saro, boss, ano nendo? Na authorization taka purpose. Tayaon po kami igdi. Pig-snab lang po ako. Operator po ka mga heavy equipment. Dahil po pigpapa hero duman sa tutukawan ninda, di pigpapa galin. Ngunyan po, igwa pong nagapod na ki Sir, so bossing po na mo igdi, Sir Bodjim. Di abot na po Sir Bodjim. Ngunyan po, malaog po ko ta si Sir Bodjim igdi. Dahil po pigpapalaog kang 4 na katao. Pigpupush po si Sir Bodjim, pigpupush po, pigtutulak, na dahil po maglaog, pigbabawalan po kahit itong maglaog. When I introduce myself, pagdating ko, kasama ko na-request ko yung 2 staff ng DENR, 1 from MGB and 1 from EMB. They were my partners here. Sila nagmumonitor sa akin. Sila rin ang nahihingan ko ng assistance, technically. Pinagmabuti kong isama sila so that ang iniisip ko, they might help me in explaining to these people kung ano ang existence ng landfill doon. Nung pagdating namin, we were not allowed. Ayaw ko nilang papasukin. Sabi ko, gusto kong makausap ang team leader nyo. Kung ayaw mo kong papasukin, dito kami sa labas mag-usap. Binalaan din umano ng mga taga-Sagip Kalikasan ang mga operator ng payloader at truck na naabutang nagtatambak ng lupa sa mga basura. Tinaraman kami na kung saan ka mo, dyan lang muna nga kamo. Duman ako sa loader lang, duman lang ako sa loader. Sanda sa bulldozer, duman lang. Ini sa truck, duman. Abo man kaming pahaliun na duman sa mismong laog. Sige nang mga surat sa papel, kung ano-ano. Di nagdulok sa kuya si Saro, sir, pwede nga makahagad ID. Or lisensya nga yan. Sabi ko man, ay ano po nga niya ako ang kakaagan mo kang pangarang ko. Di sabi ko, explain mo muna nga niya ako sa kuya. Di sabi ko man, halat nga niya ako, blatter nga yan eh. Sabi ko, halat mo nga niya ako, taapodan ko si pinsan kong attorney. Di apodan ko man siya, pinsan kong attorney. Sabi ko, ate, arong na ko kading, di na ko kami kang kalikasan, pero nga niya ako, may job order kami hali sa City Hall na matawag ng basura. Di iyo to. Ano nga daang kakaagan kang pangaran mo? Sabi ko, blatter po ang nahiling ko sa head kang Office of the Governor. Di sabi ko, ay di ka nga magtao kayan. Kakasuhan ka nga kayan. Di na ako nagtao. Yung mga Sagip Kalikasan, nag-abot naman, garo mga urag-uragon talaga. Libot tulos, video. May man pinahiling na or kayo ni ma-serve kang may man sindang pinahiling sa muya na ma-serve na warrant or Mayo. mayong Para
Picture lang. Picture lang. Kaya medyo agrabyadong maray sa muyang parte. Huwag mong ilabas yan. Kanina ayaw mong ipalabas yan eh. Pati papalabas mo. Ayon kay Mayor Madel, nagpasya silang isara ang gate ng pasilidad para hindi ng mga ito mahatak ang mga sasakyang ginagamit sa pagsalansan sa mga basura. Hilig nyo mang-ipat ha. I-record mo. I-record mo. Sige na, i-record mo. Sabihin ko ang totoo. Wala umanong kaukulang dokumento na maipresenta ang task force na patunay sa akusasyong may illegal quarrying sa lugar, maliban sa executive order na pirmado ng gobernador at ang video na kuha nila sa isang truck na may kargang lupa sa loob ng pasilidad. Mayo man nga ni sindang mahihiling eh. Sabi ko, okay, where's your authority? Pinahiling sa ko, executive order lang, executed by the province. So, okay, where's your mission order? Where's your summon? Where's your travel order? Or anything, complaints, 'di ba? Anything that you have the authority. Sabi ko, were you deputized? If you were deputized, can I see the authority or the certification? Para may man silang mapahiling. And in fact nga ni, itong mga gamit ninda, bakuman nga ni mga registered. So, ito nga ning duwang motor, garo, na tagak na lang duman, taday man nakaregister. Itong sarong sasakyan ninda, may uman rehistro, tabago daa. Pero kung hilingon mo, bako naman na itong bago. Inuurtro kini bako ining illegal quarrying. Executive order to. Ang tinatanong po namin, Yung mission order na may violation kami. Nasaan yung mission order? Nyo to. Wala naman eh. Opo. Piling ka pa, buong kamsa po kami nag-ano, ma'am, Kaya nga, nasaan ang mission order nyo na may illegality? Actually po, ma'am, ito po yung ano namin, na buong kamsa po yung Wala ano nga namin. kayo eh. Yung Wala nga kayong ma-present. Hindi kasama ang Opo. pecuarya, kasama ang pecuarya. ito po, kasama po lahat yan, O, ba't ma'am. hindi nyo hinuhuli ang pecuarya? Ay, ma'am, may nahuli po namin yun, ma'am. Hinuhuli? Sige pa rin eh. Wala mission order nyo. O, wala nga. Ma'am, wala po yung mission order. O, wala talaga. Buong kamsa po ang ano namin, ma'am. Hindi kayo pwede manghuli-huli lang basta at papasok-pasok kayo at huhulihin nyo. Hindi kayo pwedeng Buong ganon. kamsa po ang ano namin. Meron dapat kayong order. Nag-illegal kung anong illegal. Dapat nandiyan ang order nyo. Opo, may rule po yung Hindi yan pwede, sir. existing illegal quarry activities in the Hindi province. pwede yan, sir. Anong gusto nyo? Mang-api ng tao? Hindi Na po. porke hindi kasama hindi kaalyado ng Hindi po, gobernador hindi po niya? yun, ma'am. Porke hindi kaalyado ng gobernador niya, gaganon-ganon ninyo na lang? Trabaho lang po yung... Hindi trabaho yan, pang-aapi yan. Yung mga taong may quarry, di nyo hinuhuli. Porke kaalyado ng gobernador nyo. Humupa ang tensyon ng magkasundo umano sa himpilan ng pulisya ang mga abogado ng dalawang partido na sa korte na lang mag-usap. Pero kinagabihan, muling bumalik ang Sagip Kalikasan Task Force sa landfill. Sasaktan mo ko, sir? Republic Act 9273, abuse of women. Ma'am, na-explain na kami, ma'am. At tuloy lang po mag-uusap. Kailangan po namin kunin yung truck nyo. Yun nga, Opo. Kaya nga po, kailangan po namin i-impound yung truck nyo, ma'am. Ba't ka sumisigaw? Hindi po nga po. Yan. Kaya na po yan, ma'am, po. Kaya lang po, Sino nakausap mo? ma'am. Si Sir Mon. Hindi. Wala kami nakakasata. Tinatanong ko Ma'am, kailangan po namin kunin yung truck nyo ngayon, okay? Kailangan ko yung Ano, ID. Mac, buksan na. At pwersahang kinuha ang mga sasakyan sa loob ng pasilidad. Wala na, chef, kinakuha na natin. Hindi na magkakaroon natin po. Sa taas. Sige na kayo, nagbibigyan sa kami. Pinarsa po nilang binuksan so truck, so bulldozer po, kahit po nakakandado po ito. Pinirit po nilang binukasan, pinaggamitan po ng bolt cutter. Tapos po, ina po ito anong nangyari, dinara po nila si truck, yung duwang truck po. Ano po? May mga kaiba po pong pulis. Tapos po, nahiling ko po si bolt cutter, ilinaog po sa isang, sa Toyota Hilux na red po. Ang aram ko po yan po duman nakalunad po si COP. Ang nakuha lang po is yung isang truck owned by the city, assigned sa City Engineer's Office, which I have requested. Saka yung isa, yung pag-aari nung traktor na nagtatrabaho doon. Sa isang Facebook post,
Inakusahan ni last-termer Governor Mix Villafuerte na nilabag ng LGU ang Section 138 ng Local Government Code. May kinalaman ito sa tax on sand, gravel, and other quarry resources. Ayon kay Mayor Madel at sa City Enro, tila hindi inaral ni Villafuerte at ng Sagip Kalikasan ang inilabas ng DENR Environmental Management Bureau Bicol na ECC o Environmental Compliance Certificate para sa City Sanitary Landfill Category 1 ng lungsod noong 2018. Ito ang tanging sanitary landfill sa Camarines Sur na pasado sa standards ng EMB Bicol. Ano pong facility ali, Lesiu Pond Treatment Facility. This is designed na matreat analysis. Kaya po ano yan to nakatukatok pa-level po apat ng transfer katubig. Kung plano ka is approved by a chemical engineer. Ang leche, mga ano yan, residue, mga tagik, sukatas, yan. Nagluluwas na po sukatas ko basura sa tupo. Very toxic po sa tupuro, kaya pag binitangan sa sitas o sa tanim, ida po nabubuhay. Ngayon po, kung linilinigan na po, ay di agko na po tanim yan. Importanteng agko tanim, sign of life. Bayo. Kung gustong sabihin, malinig na ding tubig, taag ko na tanim na bubuhay. Saka ag ko na Mindoro Prag na nabubuhay sadi. Tinawag ni Mayor Madel na gawain ng desperadong tao ang edited video sa social media na nagsasabing siya at ang Iriga LGU ang umapi sa mga tauhan ni Villafuerte. Hamon ng LGU Iriga. Kung seryoso sa paglaban sa illegal quarrying sa lalawigan ang gobernador, dapat manguna ito sa pagsisilbi ng cease and desist order sa mga illegal quarry operators na malapit sa pamilya nila. Ang pagkakaaram ko, ang nag-agad ni quarry permit naman sa probinsya. Hindi mayo man kami kaya na dahil may naghagad sa Moya. Alinsunod kasi sa Local Government Code, ang Kapitolyo ang nag-i-issue ng permit sa sinumang nagnanais na magsagawa ng quarrying sa isang lalawigan. Pasara boss. Bakulang apat. Igwa pa duman sa baaw, dahil nida napapasara. Nahihiling ko nga ni sa mga equipment, yaon duman. So pekwarya, inapot ko nga ni so nag-head. Sabi ko, tano na dainin do pinapupundo ang pekwarya? Kay itong bagyo, grabe na sa tubig duman. Nagduman na na sa main road. So sabi ko, delikado ito. Sabi ninda, pinapundo da. Sabi ko, tano yaon sa mga gamit? Tano dainin do kinonfiscate? Maski nga ni sa mga tao pinahali pa ninda na sindang kag sa diri kang teritoryong ito. Naglaog lang na dire-diretso without even any papers or documents. Tapos pinagparaharas pa ang mga drivers. Pinush pa ang department head si Sir Bod Jim Layosa. As in pinagpush pa na pinag-aarog kayan ninda. As in nakulgan nga ni itong tao. So unfair, salang gibo. Ayon naman sa ilang taga City Hall, sinamantala umano ng kampo ng gobernador na wala si Mayor Madel sa opisina para kumuha ng sedula. Maaaring gamitin ang isang sedula bilang requirement sa pag-transfer ng voters registration. Gusto mo magkuha ng CTC, bako ka man taga-digdi, taga-sain ka talaga, taga-Pili ka, o taga-San Nicolas, o taga-San Agustin, o taga-sain, o 3rd District, o 2nd District, o 1st District. So, ang pagkakaaram, it's a public knowledge that you're from Pili. So, kung pwede man, patahimiko naman nindo kami. Binalikan ni Mayor Madel noong Sabado ang sanitary landfill. Ininspeksyon at ipinagmalaki ang leachate treatment facility ng sanitary landfill na binili pa sa Vietnam ang materyales para matiyak na hindi direktang dumadaloy sa Waras River ang mga katas mula sa basura. Hindi ngayon maisagawa ang pagsasalansan at pagtabo ng lupa sa mga basura dahil sa paghatak ng Sagip Kalikasan Task Force sa mga truck. Yan ang mangyayari. Maduros, mga basura nagralayog. Especially plastics. Kaya, dapat i-cover soil mo. Pag na-cover soil mo na, sulit maluwas na digdi. Kaya kung magpapavideo po, saruba ko man lang pong edited. So gabos, ini lang po, expensive ini. Binakal pa po ini sa Vietnam. So everybody's free to come. Gusto nindong mahiling kung paano po ang water treatment po digdi. Every year, gulano ang budget na pag nag-maintain ka ini? Dahil mababa kaming 6 to 10 million. 6 to 10 ang naalala ko. 6 to 10 million. So imagine, municipalities cannot afford that. So,
Dapat nga ni magtabang na sinda, dahil na sinda magpararuruno, tarabangan na ninda. And I know for a fact dahil sinda aware of this. Alternatibo ngayon ng LGU ang takpan muna ng lambat ang mga basura sa landfill para hindi liparin sa ilog ng malakas na hangin ang mga basura. Mensahe ng alkalde sa mag-aamang Villafuerte. Unang-una, nananahimik po kami digdi sa siyudad kang Iriga. Peaceful kami, loving people, appreciative. Nagribok lang ini kung nag-abot na po kamo digdi. And ka itong time na nag-i-insist ka, na taga-digdi ka, na bako ka man talaga taga-digdi. Nabulabog na nindo ang pili, bako naman ang Iriga. Progresibo naman po kami maski papano. Nagpuon ako sa mababang 100 million na money. Ang ngunyan, napadakula naman sa tarabang gabus ng mga taga-Iriga. So, dahil naman kamo magribok digdi. Samantala, inihahanda na ng City Legal Office ang mga kasong robbery, trespassing at grave coercion laban sa Sagip Kalikasan Task Force. Pinag-aaralan din kung may pananagutan sa batas ang hepe ng Iriga City Police matapos i-escort umano ang task force sa paghaharas nito.